Ayan guys. Maulan talaga oh. Tingnan nyo. Diba? Maulan na gabi sa Bangkok, Thailand. Maulan guys. Maulan. Oh, ang sweet naman nilang dalawa. Ang sweet nilang dalawa guys. China oh. Diba? China oh sweet. Kakaingit naman sila. May kasweet-sweetan sila. Oh my gosh. Gandahan tayo at madulas ang ano? Yan. Mananatili. Dahan-dahan naman pre. At pasaway din eh. Mabasa tayo. Oh my gosh. Dahan-dahan po. Huwag kayong mamadali. Mabasa ako sa Timals. Hindi ko tuloy alam anong Tagalog nun. Ay, oh my gosh. Oh my gosh. Islidey. Guys. Sumugod tayo sa ulan. Halika dito. Dito ka lang sa tabi ko. Oh my God. Wala siya talaga. Seriously dong? Diyos mio, Marimar. Nasa gilid. Paggilid pa talaga siya. Kinabahan ako doon. Akala ko dire-diretso siya. Sobrang ano na niya. Diba? Yan o. Matubig ang daan. At may patay pa na ano guys o. May patay na ibon. O. Hindi pa. Maulan na gabi sa inyong lahat. Oh my God. Alam mo guys, takot na ako mag-ano pag may liliko dyan. Takot ko. Accidental. Oh my goodness! Utang. Ay, Diyos ko Lord. Pasaway talaga. Sila talaga. Bastos. As in, bastos. Nabasa ako guys, oh. As in, hindi siya nagpreno. Tarang diretso siya. Alam niya na may tubig. Diba, bastos. Ang sarap na mapamura ka na lang talaga ng wala sa panahon. Napapamura talaga sa wala panahon. Buti hindi na diretso guys. Napigilan yung dipig. Oh my goodness. For Diyos, por Santo, magdahan-dahan kayo. Mga ay, slidey pa yung ano. For Diyos, por Santo, mga iho, mga ihas. Hiningal yung kunya. Hiningal ako, nabasa ako. Dumi-dumi pa naman ng tubig. Diyos ko, Lord. So, andito na ako. Tingnan nyo. Oh. Diba yung maano yung ulap talaga.
magdamag itong ulan guys, as in pag ganitong ulan magdamag. So bye bye land, bye bye everyone. Ang cute ng dalawang ibon. Yan guys, sugod tayo sa ulan. Ulan. Mali yung ano ko guys. Ang haba na ng kuda ko. Mali nakatayo yung cellphone ko. Hindi pa halang. O diba? Ay punggol. Sayang yung video guys. Sayang. Gabi-gabi na guys. Kasi ano, tapos umuulan. Ang kailangan ko lang, papalitan lang yung ano, sweet basil. Kasi ang binili niya is holy basil. Ang kailangan namin sa pasta is sweet basil. O diba? Susugod ang kunyang nyo sa ulan. Isang item lang yung papalitan. Kawawa naman a fish. Uy, Diyos ko Lord. Diba? Maulan-ulan ang paligid. Ang ganda na tong dahon na to guys. Oh. Ang ganda siya. Ano kaya ang puno to? Ang ganda ng dahon niya. Oh. Ayan. Dito na tayo. Nagpa-fog. Oh. Sa sobrang buong ulan. Buong kanina umaga pa tong ulan. Kaya ayan. Oh. Wait lang. Papalit tayo ng ano. Papalit lang tayo ng holy, ay, ano pala. Ayan, guys. Diba? H. Hiningal na naman si Akish. Kasi, wala pa. Magkaiba bayaga yung itsura, guys. Tapos nagkamali siya. Wala yata silang pula pa, ah. Oh my gosh. Wala pa. Puro holy basil ito guys. Ay, ito. Wala holy basil pa din. Walang sweet. Walang sweet basil guys. Oh, andito. Ito. Meron guys. Ayan. Yan. Palitan natin. Palit tayo ng holy basil. Bibili muna ako ng ano dito guys. Ay, ang cute. Ano ba ito? Ito din sweet basil. Rosemary. Ayan. Ang ganda ng rosemary. Yung rosemary ko sa nasira talaga. Yung talaga niya doon sa ano ba? Herb tea. 89. Nabibilhin lang ako guys. Oh wait. Teka.